Ibabawan ako sa banggi ni ano kung tayo naratutin kumatama ang Hulog eh. Ayo. Pinsan. ibabawan na ini hanggang dito. Kaya hulog ng Kada ko sa nubas sa banggi. Sal. Dat pa lang pagbatak di man sa rayo. Dahil nanay magbatak. Puro bantay na anay. Ay tamakipot ano ako, kiputong kon tagina talaga. disi. Yan na pang isip. Igwa yan, primero. Kita dyan sa bulsa, check mo. Sa piraso na. Igwa yan di man sa puro. Karang ko na kang kuhain. Igwa nga ni kay gisi. Ano? Balik sa ipong. Moto. Wala, basa do. Pakain. Bakal do. Kaya nga nagdara ko si Kuha. Hindi, magaw mo dumang gihapon kung dara. Yan sa kanto, Igwa. Alright. Sa kanto. Yan, halo na yan. Igwa yan. Taong dyan sa may puro. Malambot. Welcome na. Hipon. Hipon na laman mga kaibigan. Oh, taktak mo na. Okay na yan. Alright. Papalit tayo dahil so, ano niya yung butas. Siyang nakakalam nung may butas diyan sa bulsa. May dala siyang pang ano, pang tahi. Mahina talaga no. Ayun. Meron din. Kaya ito paano? Yun. Puro hipon. Ayos. Ayos. Daming punit. Tinira ng ano, labahita. Tinira nung tikong. Tawag sa amin dito sa Tagalog eh yung ginagawang labahita. Ginagawang labahita. Labahita ngayon. Yun. Daming punit. Kaya wala na laman. Ayun. Tad sa punit. Ay. Sulsi tayo, sulsi. Malaga sa kuntaw. Ha, yaon sa ruwang pa. Malaga sa baga. Yan. Ano, marami na. Ang kilo man din eh. May pa kamo. Magpayan tumaong kilo sa muyaw. Luyaon man. Nakabakal, nagbugas. Luyagon lang kanin tikong. Grabing gisi, matikungon. Mga kaibigan natin na ano, naglalambat ng alimasag. Puro hipon lang alaman. Isang pirasong alimasag lang.
Tsaka hipon, yung lagasak. Tawag dito sa amin sa Sorsogon. Yo. Alright. Oh, may ubod man, oh. Oh, ubod. Ubod? Ubod ah. Tawag na dyan, tayo dyan. Ha? Ano ma? Ano kumakapo? Ako. Kurmukum. Kuha lang yan. Saan ko lang? Oo. Kuha yan. Sira mo ba yan? Kurmukum. Alimasag na itim. Ayan. Lumasig eh. Oo. Kurmukum yan. Tawag dito sa Sorsogon. Masarap yan. Matamis-tamis. Matamis-tamis. Oh, ano yan? Ahas. Walo-walo. Patay na. Nalulunod yan pagka matagal sa ilalim. Tapos yan. Jellyfish. Makati yan. Alright. Yun. Alright. Jellyfish yung mata mo ha. Ayan. Okay pa sa alright? Alright. Alright. Ah, yaman pala dante. Mamapil. Ayan na, tapos na. Doon na yung ating buya. Ayan o. Last ball na. Tek pakatang. Yun. Ayos, kahit sa dulo. Meron pa rin. Alright. Okay sa alright? Alright. Tapos na tayo, pauwi na tayo. Okay, Bira. Alright. Alright, mga kaibigan, tapos na tayo. Uwi na tayo. Ito na ang ating huli, oh. Pupunti. Ayan, ayan. Yan lang. Oh. Nakabili rin na 1 kilong bigas. Okay na yan. Di bali pupunti, basta meron. Tsaga-tsaga lang sa dagat. Yan. Ay, ito ang angkor Hira mo na. ng karagatan. Kailangan itong maibaba para hindi tayo iwanan ng bangka. Alright. Okay pa sa alright? Good morning, good morning, good morning mga kaibigan. Andito na tayo, pauwi na tayo. Ayan. Yan ang view ng Sorsogon Bay. Lagi nyong nakikita sa aking mga video. Oh, ang bagal naman. Maiwanan tayo ng train.
Ay, yan lang ang ating huli mga kaibigan. Sacrifice sa dagat talaga. Tsaga-tsaga lang. Ito yung baldi na ito yung baldi. Yan. Yan, undersize. Piliin lang natin good size. Ayan. Receipt eh. Full size. Good size. Yan, dala niya. Yan.